na yung bata, kawawa patutulugin Hello, mo sa labas. nanay baby na nagtitinda ng cornic. Wala nang tinda. Magsalita sa mic. Nay, ano tinda mo? Nay, Ay, ito, tinda mo? ano to? Ano tinda mo? Barbecue na Okay na po biskwit. yan. Nananamantala ka! Porke naka-air kami, hindi kami makatanggi, ha? Talagang sinasadya mo na yan. Si Nanay Baby, kami siya may nagtitinda po sa amin dito ng mga biskwit-biskwit. Oo, yung mga factory price na biscuit, ayan po. So, yan. Ayan, oh. May reklamo po siya. Wala daw tindahan. Ay, mamaya ka na, Nanay Baby. Pero ngayon hindi pa rin nagkakalayo, ano? Feeling ko talaga siya yung idol ko eh. 1 to Jake Cyrus, 9. Gets ko na ayaw yung lumaki yung ulo ko. Kaya sa ganyan pamamaraan yung sinasabing ang ganda ko. Mami! Ayoko! Takot ako doon! Mami! Ayoko na! Ayoko makita yung Mag-compose na po kayo ng mga kwento nyo dun Excuse me po! Isama yan sa top 5. Hindi masyado kang This is it. This is it! Eto na ang programang kinababaliwan. Sobrang kinaaaliwan. At inaabangan ng bayan. Eto na! Eto na! Ang programa! Natanggal yung bra. Kaya naka-strapless ako yung medyo natanggal. Bakla, nakikita ko na nga, bumakat yung Yung jutes. Always your number one. SM Radio Station.